Pribileyo na makapangaral ng salita ng Panginoon. Dahil hindi sa lahat ng panahon, hindi lahat ng oras ay nakakapangaral po tayo. Binibigyan lang po tayo ng pribileyo ng Panginoon. Kaya pagkakataon ito'y sungaban natin. Habang may lakas pa po tayo mga kapatid, habang nakakapagsalita pa tayo, samantalahin natin na maglingkod sa ating Panginoon. Amen. Amen. At kami umiidad na rin. 56 na rin po kami mga kapatid, mamaya 60 na rin po kami. Pero habang ang sabi ko sa Panginoon, habang kami nabubuhay, kami maglilingkod sa Panginoon. Hallelujah. Dahil alam mo natin kung saan tayo patutungo. At sigurado po tayo na pag kinuha tayo ng Panginoon, at siya'y kapiling natin. Amen. Amen. So hindi po nawawala yung mga ginagawa natin sa ating Panginoon. Amen. So, ang text po natin is si Galatians. So, binasa 5:22 to 23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience. Ito po yung ituturo ko ngayon. Yung patience and kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Ito po yung ituturo ko ulit, self-control. So, dalawa po yung aking itatapik sa tanghalin nito. And against such things, there is no law. Amen? So, pagpalain ng Diyos ang kanyang mga salita. Okay? So, ready na po ba tayo? Amen. Amen. Alam ko, kanina pa, ready na po tayo. Okay, so patuloy po tayong pinapakain ng Panginoon, that is spiritual. At alam ko, nabubusog na tayo at mamaya mabubusog po tayo. Amen? Kung busog na busog yung spiritual natin, sigurado po yan, malakas po tayo. Amen? At ang title ko po is, anong nandyan? Peace, patience, or long-suffering. O kaya, sa Tagalog, pagtsatsaga o pagtitiis. O, sabihin mo sa sarili mo, pagtsatsaga. Pagtsatsaga. Tapos yung pangalawang topic ko po is self-control or temperance. O kaya, pagpipigil sa sarili. Matindi po yun. Pipigilin mo yung sarili mo. Amen? So mamaya pag-aaralan po natin. Okay. So yung topic po natin is the fruit of the Holy Spirit. Pag sinabing pag tayo'y lumalakad sa Espiritu ng Diyos, ibig sabihin yung Holy Spirit ay nasa atin. Tama po ba? Amen. Hindi ka pwedeng makalakad ng ayon sa Holy Spirit kung wala ang Holy Spirit sa'yo. Amen. Kasi ang mananaig sa'yo ay yung laman. Amen. So, mga kapatid, bilang anak ng Diyos, syempre, habang nabubuhay ka, kung tunay ka na mananampalataya, ang laging iniisip mo yan ay lulugurin mo ang ating Panginoon. Ano man ang ginagawa mo, ano man ang mga iniisip, ano mang sitwasyon ka, ang laging nasa isip mo kung tunay kang anak ng Panginoon, si Lord ba ay malulugod sa aking ginagawa? Tama po ba? Amen. So mga kapatid, wala po tayong ibang gagawin sa buhay natin, kundi ang ating Panginoon ay malugod sa bawat ginagawa natin bilang mga Kristiyano. Okay. Sabi po dito, there are 9 attributes. Pag sinabing attributes, ito po ay characteristics. Kaya po nagiging characteristics kasi ito po yung traits o isang pag-uugali ng isang mananampalataya. Characteristics po yan, yung 9 fruit of the Holy Spirit. At pag sinabing fruit, mga kapatid, ito po yung bunga, ito po yung product ng isang puno na kung saan siya lumago o kung saan siya nanggaling. Tama po ba? Di ba sabi sa John 15:5, I am the vine and you are the branches.
Kung sino yung nananatili sa akin, ako'y nananatili sa Kanya. At siya'y magbubunga. He will bear much fruit. Apart from you, you can do nothing. Ibig sabihin, wala po tayong magagawa kung wala ang Diyos sa atin. Hindi ka pwedeng maging mabuti kung wala ang Diyos sa atin. Wala kang self-control, wala kang pagtitis kung wala ang Diyos sa'yo. Kaya po tayo nagiging mabuti dahil sa Panginoon. Wala tayong magagawa kung wala ang Diyos sa atin. Amen. Kaya wala pong dapat magmalaki sa atin, mga kapatid. Dahil mabuti ako, mabait ako, hindi ka mabait, wala pong mabuti. Sabi sa Bible, no one is righteous. Ang Panginoon lang ang righteous. Kaya po nagiging righteous ang isang pananampalataya dahil sa Panginoon. Amen. Amen. Kaya nga, di ba, pag ang puno nandyan at ang sanga nabali, ano mangyayari sa sanga? Mamamatay. Wala yung magagawa kung hindi nakadugtong sa puno. Alam niyo ang ibig sabihin, na ang Diyos natin, siya yung puno. He is the vine and we are the branches. Okay? So yun po mga kapatid. At ang unang itatapik po natin is yung patience o kaya yung katsagaan. Katsagaan. Tama? Okay. Sabi po dito, pag sinabing patience daw, yung slow to anger. Alam niyo yan na hindi ka madaling magalit. Slow to anger ang ibig sabihin. So sabi sa Proverbs 14:29, a patient man has great understanding, but a quick-tempered man displays folly. Ibig sabihin ng folly, mangmang daw. Kaya napakahalaga mga kapatid, na magkaroon po tayo ng patience. Kasi mas malawak daw po yung kaalaman natin. Alam niyo ba mga kapatid, pag ang isang tao ay magagalitin, maraming kaaway yan. Di ba? Mas malaki yung gulo. Di ba? Mas maraming madadamay. Pero pag may pangunawa ka sa isang tao, di ba? Mas, sabi ko nga, may minsan sa mga kapatiran, mga kapatid, bilang pastora, ako lagi yung pinagsasabihan nila. So, sabi ko, Kristiyano na tayo, anong gagawin natin? Hindi natin dapat sila patulang kasi tayo yung mas nakakaunawa sa kanila. So, salamat sa Panginoon dahil binibigyan po tayo ng karunungan na Diyos kung paano natin i-deal yung mga kapatiran na humihingi ng mga advices sa atin. Amen. Kaya nasa Bible po yan. Pang-unawa. Amen. Amen. So, pag may pang-unawa ka, syempre, iwas sa gulo. Diba? So, salamat sa Panginoon dahil ang Panginoon lang ang nagbibigay ng pang-unawa sa atin. Amen. Ano pa? Okay, patience is when you're supposed to get mad, but you choose to understand. May kapagkabay muli, mampasto ka, di ba? Di ba? Pero sabi ng Panginoon, kailangan unawain mo sila. So ang hirap, mahirap, di ba, minsan, na kahit ang sarap mag-advise, pero pagdating sa sarili mo, kailangan i-apply mo. Amen? Kaya nga napaitulutan po sa amin na may nakahiram po sa amin, 1 taon na mahigit, pastora. So pangako ng pangako. Pero hanggang sa barangay na po namin. Pero kahit nandun po kami sa barangay, nandun pa rin po yung pasensya. Na walang, unlike sa mga unbelievers, talagang iba, masasakit na po yung sasabihin nila. Pero iba sa Kristiyano na kahit gusto mo nang magalit, binipigilan ka ng Panginoon. Di ba? Ayaw mo kasing magkasala. Na kahit nandun ka sa sitwasyon na yon, ang laging iniisip mo, baka magalit si Lord, baka magkasala ako. Kaya nandun po yung patience sa atin. Amen? Walang ibang makapagbibigay yan, mga kapatid, kundi ang ating Diyos lang. Amen. Amen?
So, ang sarap, di ba? Ang sarap sumunod sa Panginoon dahil tayo ay napapabuti. Amen? Sino masaya dito? Ibang meaning ng patience. Ano pa? Mayroon pa akong nakita eh. Patience means, ano yan? Long suffering or forbearance with other people even when they don't deserve. Diba? Hindi nila deserve eh. Diba? Pero kailangan, intindihin mo pa rin sila. Ganun po ang patience. So naunawaan na po natin. May naunawaan po ba tayo mga kapatid? Amen. Ganun po ang ibig sabihin ng pagtitiis. Amen. Pati sa bahay, di ba? Marami po tayo dapat pagtiisan sa loob ng bahay lang eh. Amen. Oh, yung asawa mo, di ba? Pag natutulog kayo, ang sarap ng tulog mo, tapos biglang ang lakas ng sangguhot niya. Di ba? Agi, kapo. Ibis na. Mahimbing na rin yung tulog mo, magtiis kasi kayo yung binigay ng Diyos sa iyo, di ba? Kaya may pagtitiis sa lahat ng bagay. Di ba? Sa asawa mo, malabir, di ba? O pagtiisan mo yan, di ba? Hindi na mamulugan na nagkamali ang Panginoon na binigay ng Diyos sa iyo. Hindi! Sila talaga ang magkasama. Kasi ay may balanse. Ay medyo gano'n, di ba? Pero may magbabalanse. Gano'n ang Diyos natin, di ba? Hindi ko na i-elaborate yun. Amen. So, pagtitiis. Amen. Okay, pasensya, patience, forbearance, long-suffering. Isa lang po ang ibig sabihin niya. Okay, so yun po mga kapatid. Ano sabi sa Kawikaan 15:18? Ang mainit na ulo ay humahantong sa alitan, ngunit pumapayapa sa kaguluhan ang mahinahong isipan. Ganda, di ba? Na ang mainit na ulo pala mga kapatid, laging nasa kaguluhan. At siyempre, ang patangan na hindi sulong eh. Di ba? O gaya ng mga driver, di ba? Pag sa daan, traffic, di ba? Agay may putang na ulo na. Kung minsan nga, nagpapatayan eh. Dahil sa init ng ulo. So, mga kapatid, di ba? Dapat tayong mahinahon sa lahat ng bagay. Kahit gusto mo nang magalit, mahinahon ka pa rin. Kasi yan ang sabi ng Panginoon. Kaya yan ang binigay na fruit of the Holy Spirit. Amen. So ano pa? Kawikaan 19:11. Ang kahinahunan ay nagpapakilala sa katalinuhan. O, matalino pala tayo mga kapatid. Pag nandun yung kahinahunan sa atin, ang pagpapatawad sa masamang ginawa sa Kanya ay Kanyang karangalan. So, kahit ginawaan ka ng masama, kailangan patawarin pa rin natin sila. Madali bang magpatawad? Pag may ginawang masama sa iyo, hindi tayo hipokrito, mahirap. Pero nagagawa mong magpatawad dahil sa Panginoon. Amen. So yun po mga kapatid, sana po naunawaan natin mabuti yung kahulugan ng patience. At sabi sa 1 Timothy 1:15-16, sabi po dyan, totoo ang pahayag na ito at dapat paniwalaan ng lahat. Si Kristo Jesus ay dumating sa sanlibutan upang iligtas ang mga makasalanan. At ako ang pinakamasama sa kanila upang ipakita ni Kristo Jesus sa pamamagitan ko ang kanyang lubos na pagtsatsaga at upang ito'y maging halimbawa sa mga sasampalataya at bibigyan ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, ang nagsabi po nito si Apostle Paul. Siya daw yung pinakamasama. Pero ang Diyos nagtiyaga sa kanya. At nakamtan niya ang buhay na walang hanggan.
Kaya mga kapatid, kailangan po tayong magtiyaga. Amen. So marami po tayong dapat pagtiyagaan. Sabi po dito, next slide, sabi dyan, we need patience in order to teach people about God. So kailangan po tayong magtiyaga, lalo na pag tayo nagtuturo mga kapatid, lalo na pag tayo leader, pag tayo mga pastor, maraming ugali ng mga tupa mga kapatid, na lahat yan nakikita mo. Kaya kailangan bilang isang leader, nandun yung pagtsatsaga natin sa pagtuturo. Tama po ba? Ay huwag tayo magsawa, ay ako lahat ng pangatang tanawang sulo to. Diba? Ako lahat ng pangatang tago kung sisip-sip sa salita ng Diyos sa Kanya. Hindi po yun dapat ang attitude ng isang leader o ng isang teacher. Kailangan may pagtsatsaga. Tama? Ano, sulo to ng pastura eh, bagak lang bagak. Lahat ng aling palo, diba? O kahit gano'n, we must start on time. Kamunan nainaytan. Every Sunday, ina-announce yan. Pero marami pa rin late. Diba? Anong gagawin mo? Pagtsagaan mo. Huwag ka nakiyahan. Amen. So, nasabi sa 2 Timothy 2:24, ang lingkod ng Panginoon ay hindi dapat nakipag-away. Alam mong mali siya, di ba? Na kahit alam mong nasa katotohanan ka, kaya kami sinusabag. Paano mo siya mawiwin pag nakikipag-away ka? Di ba? Andi unya ay saksakay sa Diyos ay ato nila natatamusan. Di ba? Ang mo iingalan, ang kamampapas, no? Di ba? Dapat may pagtsatsaga. Amen. Sabi po dito, ang lingkod ng Panginoon ay hindi dapat makipag-away. Sa halip, ay dapat siyang maging mabait sa lahat. Mahusay magturo at matyaga. Amen. Sinong matyaga dito? Sinong matyagang magturo? Diba sa mga bata, hindi ka pwedeng teacher ng mga kindergarten, ng mga prep, kung hindi ka matyaga. Kasi magugulo po yan. So mga kapatid, maging matyaga po tayo. Amen. Maraming nagtyaga sa atin eh. Diba? Maalala ko lang nung una kaming nakarinig ng Word of God, may Bible study po sa Manila, nung doon po kami nakatira habang bata po pa yung mga anak namin, may isang Bible teacher na matyaga na pumupunta sa bahay. Yung ibang kapatid ni Pastor Alex, tumatakbo na yan, pumupunta na ng kwarto, dinadala nila yung television kasi doon sila matutulog. Pero kami, nagtyaga po kami. Hindi po kami pumunta sa kwarto upang manood ng TV. Nanatili po kami doon sa sala upang makinig ng salita ng Panginoon. Na kahit yung Bible teacher na yun, nakikita niya yung mga ugali ng mga binabible study niya, hindi po siya nagsawa. Hindi siya nag-give up. At kami yung bunga niya. Amen? So ganun din tayo mga kapatid, pagsaga po tayo. Dahil in God's perfect time, ang taong yan ay kakahabagan din ng Panginoon. Amen. Salamat sa ating Panginoon. Enemies of endurance or patience. Ito yung kalaban ng patience. Una, weariness or pagod. Kaya mga kapatid, napapagod ka na ba? Amen? Hindi po tayo mapagod. Sabi sa Galatians 6:9, kaya huwag tayong mapagod at sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng tagdang panahon, tayo ay aanig kung hindi tayo susuko. So mga kapatid, ang paggawa pala ng mabuti, hindi lang ngayon, kundi habang nabubuhay ka. Amen. Kaya sabi po dito, sa tagdang panahon, tayo ay aanig kung hindi ka susuko. Kaya walang sukuhan dito. Diba? Sugod! Sugod! Go! Go! And preach the gospel of God! Amen! Amen. Hallelujah!
Huwag po tayong mapagod. Kung napapagod ka, manalangin ka sa Panginoon. Panginoon, bigyan mo pa ako ng kalakasan. Bigyan mo pa ako ng kasipagan. Di ba? Kasi minsan, hindi po maalis yung pagod sa atin. Pero ang Diyos ay nagbibigay ng kalakasan sa atin. Amen. Hallelujah. Gaya ni na Bishop. Di ba? Ilang taon na po kayo, Bishop? Di ba? 60? Oh. Diba? Pero mula nung sila tinawag ng Panginoon, more than 20 years hanggang ngayon, hindi sila napapagod sa ubasan ng Panginoon. Dahil alam nila na ito ay maraming maliligtas. Isa na po tayo dito. Pinagtyagaan po tayo ni Bishop, di ba? Di ba, Bishop? Pinagtyagaan niyo po kami. Amen? Maraming ugali ng mga tupa. Di ba, Pastora? Pero dapat inuunawa natin sila. Ay, wala po kami dito kung hindi nyo kami pinagtyagaan. Amen? So, salamat sa ating Panginoon. So, bilang leader, di ba? Yung leader natin at yung mga member pastors, di ba? Dapat may pagtsatsagaan. Amen. Praise the Lord. Kuro kung walang tsaga si Bishop, may kanya-kanya na tayong daan, di ba? Nagaputila dyan, di ba? So, salamat sa ating Panginoon. Hallelujah. At ano pa? Faint-heartedness. O kaya'y takot. Okay, minsan kasi, sabi sa Mark 13:13, kapuputan kayo ng lahat dahil sa pagsunod sa akin. Ngunit, ang manatiling matatag hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Amen. So, ibig sabihin mga kapatid, hindi po na po bago sa atin bilang mananampalataya na may uusig sa'yo. Tama? Na kahit maganda na yung ginagawa mo, uusigin ka pa rin. Pag-iisipan ka pa rin ng masama. Dahil sa pagsunod mo sa Panginoon. Amen? So, bakit ganito nakikita ako, di ba? Bakit ako yung nakikita? Ako naman yung sumusunod sa Panginoon. Ay, huwag ka nang magtaka kasi ang Panginoon, inusig din po yan. Amen? Siya yung leader natin. Hindi natin darasin yun. Daranasin natin yun. Kaya huwag kang matakot. Amen. So, sabi ng Panginoon, dapat maging matatag, manatiling matatag tayo. Hanggang sa wakas. Dahil maliligtas tayo. Amen. So, salamat sa Panginoon. Amen. So, sana po may nare-retain sa puso at isip natin sa bawat tinuturo ng mga tumatayo dito. Amen. Ano ba? Okay. Pangalawang topic na po tayo. Self-control. O kaya'y pagpipigil sa sarili. Ay, mahirap kalaban yung sarili, di ba? Ang hirap kalaban sa lahat. Yung sarili mo, kakalabanin mo. Pipigilan mo. Pero dahil sa Panginoon, magkakaroon ka ng self-control. Amen? So, self-control, ang sabi po dito, the ability to control one's action rather than being controlled by one's emotions or desires. So mga kapatid, imbis na pairalin mo yung emotion mo, imbis na pairalin mo yung desire mo, ang gusto ng Panginoon, magkaroon po tayo ng pagpipigil. Amen. So ang sabi sa Proverbs 16:32, he that is slow to anger can suppress its notions and does not revenge, but shows himself ready to forgive. Yung anger mo, di ba? At ano sabi diyan sa huli? And shows himself ready to forgive. Kailangan handa po tayong magpatawad. Kahit ginawan ka ng masama, kahit pinagsabihan ka ng hindi maganda, dapat ready to forgive ka pa rin. Amen. So, salamat sa ating Panginoon dahil
Minsan, hindi ko na binabagitin yung pangalan, at napaintulutan po na kinounsel po ako magkapatiran kasi medyo nagkakaroon na po sila ng medyo matagal nang hindi pagkakaunawaan. So, nangusap ang Diyos sa akin, pinuntahan ko po sila dahil hindi po maganda na magkakapatiran po tayo tapos back at the back may mga galit, di ba? May mga hindi pagkakaunawaan. So, kailangan ma-reconcile po sila. Di ba? Kasi ayaw ng Panginoon na naglilingkod ka tapos may dala-dala kang galit, di ba? Hindi makakakilos ang Panginoon sa iyo. So, salamat sa ating Panginoon dahil binigyan po ako ng wisdom ng Panginoon, hinarap ko po sila, pinagharap ko po sila. At, yun, naramdaman po namin ang presence ng Panginoon, nag-iyakan po sila. At pati ako na nag-counsel umiyak. Amen. Kasi, iba po pag kumilos si Lord di ba? So, yun po. Salamat sa Panginoon dahil pag may love sa atin, ready to forgive po tayo. Amen. So, salamat sa Panginoon at yun. Yung ganun pala yung pastora, yung responsibilidad natin. Di ba? Na lahat ng problema, pagsubok, ikaw yung shock absorber. Diba? Ikaw yung magdadala. Pero dahil kaya mo yan, dahil kasama mo si Lord. Diba? O, kung hindi ka lingkod ng Panginoon, wala kang pakialam sa kanila. Diba? Pero iba yung pag-ibig na binigay ng Diyos sa mga lupa. Amen. So, salamat sa ating Panginoon. Handa po tayong mag-atawan. Amen. Ano pa, mga kapatid? Ano pa yung sinulat ko dyan? Okay, self-controlled Christians keep him or her on the right track. Naniniwala po ba tayo? Amen. Amen. Di ba? Pag may self-control ka, alam mo na hindi ka manggugulo, hindi ka makakasakit ng tao. Alam mo na magiging peacemaker ka pa di ba? Pag may self-control po tayo, hindi po tayo mapapaaway. Di ba? Kahit sa maliit na bagay lang, di ba? Nag-aaway yung mga magkapitbahay. No, amagaran, pulo-pulo, di ba? Malilinis may bakuran mo, tapos yung kapitbahay mo is ang daming mga bulong na pumupunta sa'yo, sila yung nagpapadumi. O di ba? Kung hindi ka Kristiyano, magagalit ka. O, malilinis ang jahay ka mo, tapos si Kariman dudumi. Di ba? Si Kariman didigo. O, pero dahil sa self-control na binibigay ng Panginoon sa'yo, hindi ka mapapaaway. Nasa right track po tayo. Amen. Amen. So yun po mga kapatid. Ano pa? Ano pa mga kapatid? Ang kailangan natin i-control sa sarili natin. Ano yung mga dapat i-control sa sarili natin? Una, pagkain. Di ba, Pastora? Di ba? Kung paborito mo ang ice cream, pag paborito mo ang chocolate, di ba? Pero pag diabetes ka naman, ay dapat may self-control po tayo. Sinasabihan po ako na Pastor Alex, kasi kuminsan pinapadala po kami ng mga anak ko. Ay, may chocolate. Di ba? Oh, hinay-hinay lang kasi yung blood sugar mo tataas. Oh, hindi, tikim-tikim lang, di ba? Pero pag walang nakakita, tikim-tikim, mabilis yung tikim-tikim. Amen. Hindi, kailangan may self-control po tayo. Kasi pag hindi natin kinontrol yung pagkain natin, di ba? Lalo-lalo yung mahihilig sa mga baboy. May crunchy oil, di ba? Na may lechon. Oh, grabe pa sa lamsang, di ba? Nandun yung isip mo, ang pagkagat mo, di ba? Tatanol. May sarang-sang to. Pero high blood ka, di ba? Kailangan self-control. Amen. Paminsan-minsan, di ba? Paminsan-minsan, pero wag palagi. Okay, kung kailangan may self-control tayo sa pagkain. Ano pa?
sa ating mga pananalita. Di ba? Lalo na yung mga nanay, di ba? Mabilis magsalita yan. Di ba? Kung minsan hindi mo alam, nakakasakit na po tayo. So, kailangan minsan i-control natin yung bunganga natin. Huwag masiggan, di ba? Hindi na uubusan ng bala ang mga bunganga ng mga asawang babae. Diba? Pero salamat sa Panginoon. So, kailangan i-control po natin yung pananalita natin kasi minsan unaware ka na nakakasakit ka na pala. Tama po ba? Ano pa? Yung emotion natin, yung anger natin, yung outburst emotion. Kasi minsan may narinig kang hindi maganda sa iyong tenga at hindi mo pa alam yung pinagmula ay nagagalit ka na agad. So kailangan mga kapatid, i-control po natin yung emotion natin. Tama po ba? Amen. Amen. Kahit sa trabaho, di ba? Na lahat ng ginagawa mo, gawin mo para sa Panginoon. Wholeheartedly. Hindi lang sa tao, kundi sa Diyos. Di ba? Nag-heart siya. Di ba? Naalis yung galit niya. Amen. So, lahat ng dumarating sa atin, pasalamatan natin. Huwag tayong magalit kahit maliit man yan. Dahil pinahintulutan ng Panginoon yan eh. Sabi ko, nakikita ng Panginoon yung ginagawa mo. Kaya huwag kang mag-alala. Iba ka. Sabi ko. Amen. So, yun po mga kapatid. At ano pa yung dapat natin i-control sa sarili natin? Yung mga may asawa na dito, di ba? Huwag tayong tumingin sa mga magaganda. Diba, kahit yung asawa natin ay sila mukhang aparador na yung katawan, inasawa mo yan, Coca-Cola daw, diba? 24, 34, 24, 34, hindi ko alam yan. Diba? Tapos nung nanganak na tayo, diba? Siyempre, nag-iiba na yung hugis ng katawan natin. So, pag yung mga asawang lalaki nakakita ng magandang mga hugis ng katawan, isipin mo pa rin, mas maganda yung katawan ng asawa mo. Diba? Para maaalis yung lust, diba? Kasi ang ano lang dyan, lust eh. Iba yung pag-ibig. So, dapat kontrolin mo natin yung sarili natin. So, marami po tayo dapat i-control sa sarili natin. Amen! So, yun po mga kapatid. Sabi po dito, sa conclusion na po, tama? Okay, conclusion na. Sana po may naunawaan po tayo. At sabi po dito, allow the Holy Spirit to lead you in your daily walk. We have to work every single day to live by every single fruit that He has called us to bear. So kailangan mga kapatid, yung bawat fruit of the Holy Spirit na binigay ng Diyos sa atin, sa bawat araw ng tayo na bumuhay sa mundong ito'y makita sa atin. At sabi ni John, walk with Jesus, not the world. Amen? So salamat sa ating Panginoon. To God be the glory. Amen. Praise the Lord.